Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Sa pagpasok nga ng December, inasahan na rin ang papalapit na pagpasok ng 13-month pay. May plano na ba kayo kung saan ito gagastusin at kung paano kaya hindi agad maubos? Ang ilang tips sa Balitang A to Z ni Ace Cruz. Nililista na ni Giselle na isang service crew sa isang convenience store ang paggagamitan ng matatanggap na 13-month pay. Karamihan sa kanyang listahan ay mga taong nahiraman ng pera. Mahirap maapektuhan talaga ng budget ang pangangailangan uh, ng utang yung pangangailangan sa araw-araw. No, kasi eh. kasi po kawa mag uh, kawawa mga bata if ever na mas madami yung utang mo kaysa yung dapat mong magastos sa pamilya mo. Ito, ito pa. Pag pa? po ng mga, ng mga anak ko po, po no. mga gamit-gamit nila, lalo't magi-Christmas party rin po. Pero kung ang financial advisor na si Gerald din ang tatanungin, mas maganda kung partial o hahatiin daw ang paggasos ng matatanggap na 13-month pay. Kasi ang personal finance is personal. So walang one-size-fits-all. So what if ikaw meron kang utang pero hindi naman sakop lahat ng uh, 13-month pay mo. So you do partial like a percentage goes to debt payments hanggang sa ma-fully paid mo siya. And then some of it, um, you save it. Pero depende daw ito sa kung magkano ang utang ng isang tao. Pero kung malaki-malaki yung debt, tapos it really consumes the whole 13th month, ibayad mo na. Huwag ka mang hinayang. use the 13th month pay as your financial reset button for 2024. Kung kaya't hindi rin ipinapayo na agad na mag-invest o mamuhunan sa maisipang negosyo dahil may risk anya ang iba't ibang pamumuhunan. Para naman hindi mabaon sa utang, mas makabuti na pagplanuhan ang bawat gastos. Siyempre, after ng holidays, malamang bakasyon naman yong pag-ipunan. So let's not wait for, ay doon na lang sa kunwari, March yung travel mo, ay February na lang ako magtatabi ng isang bultuhan for that, which is masyadong mabigat. And most often than not, doon nagsistart yung nagkakautang yung tao. Ang pulot dulo naman daw kasi ng pagbabanat ng buto ng bawat isa sa atin ay magkaroon ng maginhawang buhay. What we're supposed to practice is the habit of saving. Hindi kasi usually sa amount eh. For example, I have this client. Kahit na nag-earn siya ng $75,000 per month, yung savings niya per month is $5,000. Nagagalaw niya sabi ko, I think you're too pressured to save that amount. How about start with 1,000 per month? Sa mga hindi pa napaplano kung saan gagamitin ang matatanggap na 30 month pay, pwede raw sundin ang tipid ideas. Halimbawa na lang, 20% sa personal na gastusin, 50% para sa ilang utang, at 30% para sa iyong ipon. Samantala, nauna nang sinabi ng Labor Department na dapat ibigay ng mga employer ang 30-month pay na kanilang empleyado, ng hindi lalagpas sa December 24. Para sa Balitang A to Z, Ace Cruz.